Ah, sarap. Mga kachoy, no, magandang araw po sa inyo lahat dyan. No? Meron tayo ditong tortang talong at saka yung laswa ng Bisaya. Lauwi ang tawag sa amin dito mga kachoy. Ito po ay lapu-lapong isda ang klase nito. Pinigay pala yan ng tiyahin ko sa akin mga kachoy. Meron tayong kanin at saka sausawa na toyo. So, bago po lahat mga kachoy ay magmanalangin muna tayo. Lord, thank you sa blessings. Amen. So, kain po tayo mga kachoy. Sarap to. Sabi kayo na, ako'y pambata sa. Ito, pinsan lagi kang kwan. Oo, na mga bato-bato ito. Mga bato-bato ito. Maputi ini. Hindi ko rin. Ay, nagpaman to eh. Nagpaan to. Yung asawa. Si Abraham. Ano may sugas pa ako. Sino? Ano? Uy, ang paandaw ta. Uy, ang kanang kandila. Paandaw ta. Ang ingon tong babae nga taga dito. 100,000 ang ilang kuwan. Ang ilang kanang kuwan ta. Kanang ilang siya. Masalay kuwan. Kita aja tanam pak. Sabi mo kaya anak ko video. Ano man yung kalaban? Di mana kang kalaban? Kaya ikaw nag-sacrifice ka kaya magbaga mag-dita. Ano rin ang sacrifice? Nangalis ka po. Mag-ugala. Pinapawisan tayo mga kachoy. Sobrang init dito. Sarap talaga ng tortang talong pag may itlog. Padahal ka, ibili mo ang motor. Pinipin siya dito. Ito, bisan wala ko batumba, wala ko kasi, nadaan lang, magtawag ko din ako sa kami ko. Sarap. Sarap ito. Sarap.
Wala dito daghang bayon. Stasyon. Stasyon naman. Labay na ko eh. Ganyan dala ko ipapamatok ko sa abo ito. Maya. Ano ba sakit? Hindi mo siya ba kits pa pagka-vlog? Hindi mo sa ano ganun pagka-vlog. Ay, gan. Sa taas do mo ko dito. Bernard, mag-load ka mag-sacrifice mo ba pa? Ano? Wala na ito no, ihabdan mo. Malit dito. Yun mga kachoy, no? Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin mga kachoy. So hanggang dito na lang. Bye-bye.